paring Mike na naikabit na nga daw nila ang muka ng Euro 2. At nandito nga tayo ngayon sa talyer para magbisita. Alam nyo naman eh, ito lang ating libangan kapag weekends. At ayan nga, ang mga pinapaayos nating mga kotse, kulit ng aso. Nakita nyo nga sa background na nandito pa ang GSR shell ko. Mukhang kakatayin na lang namin kasi baka mapahiya ako dun sa makakabili sa dami ng bulok yata. Ayoko lang mapahiya. Bisitahin natin si Pare. Makabit na yung cowl tap. Ano bang magandang brand ng sealant? Hindi. Ano di ba kasi ang araw? Hindi yung aso eh. Nandadamba. Ano ang kulay? Palagi ha. Sinitra yung kulay doon mo. Tara mo. Adjust natin yung kulay. Yan? Blue green. Parang blue green. Pero yung parang pagka green niya, green na hinaluan ng black. Yung ano sana natin green na may gray. Wag lang pink. Pink engine din. Papunta naman kami ngayon para bisitahin ang aking Euro 2 project. At ayun nga, naikabit na yung kanyang Euro 2 face. At pati yung kanyang mga accessories, alignment na lang yung mga ginagawa sa kanya. At ang magpipintura nito ay si Jervis na kaibigan din ni paring Mike. At papunta nga tayo para finally may align na kay paring Jervis anuman yung final na magiging pintura ng aking Corolla. At same day, magpapatimpla na rin tayo ng pintura. Ito, green to. Ayan, green talaga. Ayan. Ayan, maring green. Ano? Military green. Military green. Hindi, pare, nagpintura ng pan. Ang kulay niya. Ang ganda. Ang kulay din. Inaline ko nga pala sa aking asawa kung ano dapat yung magiging pintura ng aking Corolla. Siyempre, siya yung pinapili natin. Kala ko makakagat pa ako ng aso. Parang basa. Pero ngayon, tutusan. Walking distance lang din ang talyer ni paring Mark at saka ni paring Mike. So, kapag may mga issues tayo sa makina, dito natin dinadala, lalo na kapag EFI. Dahil mas sanay si paring Mike sa carburetor. I-re-restore. I-re-restore daw yan. Palawag na yan.
Ano? Nakakabit na? Ha? Bakit ano ni pare? Hindi. You know? Yan. Pangbawa sa labor. Ginayad ko. Ugi. Sama sa 360 yung kasama kayo dyan. 360 nga pala yun. Parang hindi ko na call kit yun. Pogi nga. Hindi ko na kilala eh. Pogi nga na. Hindi ko nakakabit ng ilaw eh. Stick talaga sa ilaw. Ayaw ko kaya. Ayaw mo so. Ay, maganda pala eh. Okay na yan. Parang yung OEM din na ano. Ito ba yung picture na ganito yung mukha? Yung kulay na. Ano ba yung picture? Alin yung... Yung isa, yung pinagkopya natin ng mukha. Maganda kulay na. Wala ka siya. Parang nag-blue na yan. Yun nga yung... Kaya nga sabi ko... Hindi na green eh. Hindi na green. Yung green. Oo, oh, ito. Initially, naghingi tayo ng sample na paint para dito sa ating Corolla. And ang ina-expect natin na paint ay combination ng gray at ng green na parang metallic ganun. So may sentimental value kasi sa akin yung green ngayon eh. So yun yung gusto nating pampintura at yun din ang napili ng ating asawa. Nakakaya kasi natin kulay isang buo, mangyayari. Papalitan na isang buong kulay, hindi na raw maririto kaya ng ganitong kulay. Natimpla na daw kasi initially yung pintura. Eh, magre-request ulit ako ng ano, revision. Oo, yun lang yung mangyayari. Mas maganda nga yan. Ito, mas maganda. Mas ano ko ba? Yung klasik na ito, yun nga palang kotse nila, Bebet. Ganyang kulay na. Oo. Toyota Corolla. Oh, di ba? Big body kulay oh, nga pala niyan. Kung ang tanong eh maganda ba siya? Maganda rin. Oo. Kaya lang parang oo. Kala ko sakas kinuha. Toyota 'yan eh, original Toyota. Para hindi na pala. Unboxing tayo. Thank you.
ulit kami ni paring Mike papuntang paint shop. Malapit lang naman. Ang nakakatuwa dito, itong paint shop na pupuntahan namin ay dinarayo ng mga maraming pintor at kadalasan dito rin pumupunta yung mga kasa para magpatimpla ng pintura. Ito, pwede ko itong maisadya sa inyo. Puntahan nyo ito dito sa Binyan. Videohan natin para mapakita natin sa inyo kung gaano siya kagaling at kabilis at ka-efficient mag-mix ng pintura. Ang galing niya, nakukuha niya agad yung kulay na gusto mo. Hindi na ba? Parang nagtitimpla lang ng juice. Nagulat din ako dyan. Akala ko mga 20 minutes. Ganun timpla eh. Hindi pala. Ayan na. Hinalo-halo na ni Kuya. At bigyan niya na tayo ng sample. At ididikit natin dun sa ating picture. At makita kung nailapit niya yung kulay ng pinto. Cellphone ko, sir, yung dedicate niya. Ay, kaputan. Lalaglag pa. Pwede. Ah, galing. Kasi ito yung ginawa ko nung kahapon eh. Ah, talaga. Mabalabo eh. Yan yan. Talaga. Ah, dyan ka din pala kumuha. Oo, sa cellphone eh. Yun din lang in-adjust kong ginawang gulay. Oh, ito yun yung binaga niya. Oo, oo. Ito na siya ngayon. Machi. Pwede, pwede. Panis. Pag-pinsin. Oo. Parang mo tulay. Ayos, ayos. Okay na yan, sir. Okay na. Pag-pinsin yung kulay na. Oo. Garanti sabog na. Garanti sabog. Napasabay kayo sa maraming tao. Parang nagtitimpla lang ng kape. Ah. Parang barista yun. Ah. Ayan, barista ng pintura. Oo nga. Hindi pwede ihagis yan. Ihagis-hagis. Sa tapo. Thank you.
dayo yun. Sa kanina dayo yun. Oo? Oh, taga saan yan? Sigutan pa yun. Layo. Yung green niya, sir, kasi pag na-top coat, didilaw din. Oo. Binuhay ko lang ng konti yung green niya. Oo. Ito medyo madilaw kasi, sir. Oo, pwede, pwede. Approve. Sa mata ko, pares lang yun eh. Hindi, medyo madilaw po yung... May color fade kasi pag ito. Pag nag-top coat, sira ako dyan eh. Oo. Pero yung didilaw siya. Maganda naman talaga yung ano, kasi kita mo yung may oo, pino. Oo. Pero yung... Mas maganda yung magkukulay pa rin sa mata ko yan. No, pre, oh. Yun, nakapagpatimpla na tayo ng pintura. Yun kasi ang gustong pintura ni Mrs. eh. Sasha? Amon. Wow! Yan, bawi na tayo. It's been a long day. But at least sa araw na to, nakita natin si Corolla. And very happy tayo sa naging ano, sa naging itsura niya ngayon. Nakakatuwa nga eh, kasi actually sa kapush ko na matapos yung mga box type, siya pa yung naunang matapos talaga sa project. And ayun, nakapamilya. You can drive my car.